Itong gasolina ito. Number. Gago! Yun na, good morning sa lahat dyan. What the fuck? So ngayon, Lunes, alas 9 na ng umaga. Oh my god, eh. Sa shortcut mo itong labas sa RDbisay. I am the one, the way your son don't need to. So good morning sa lahat dyan. Bagong araw, bagong tayo. So bukas tayo na karwas.
kalsada oh. Dinakbak ng Maynila. Ito na nangyayari. Dati pa talaga to, hindi talaga mawala ng tubig dito. Number! Mawala ng tubig dito dati. Kaya hanggang ngayon, wala, may tubig pa rin. Ano kasi yung kanal dito, yan, puno, no? Kanal dito. Lalo na noon pa talaga yun. Dito palagi. Walang pagbabago. Dito nakakakati ito ng city at saka malungkot. Kaya di mo alam kung anong mapagawa kasi city at malungkot. Dapat kasi nilakama na yan para magawa ng kasada. Kawawa naman yung kumadaan. Ganyan yung kalsada. Ka.
later. A few inches later. 12 seconds later. 3.
Mau biyahe dyan.